nga ba ang Motortrade CASA service? Ang Motortrade CASA service shop ay may suppliers trained branch mechanics with TESDA NC2 accreditation, may complete diagnostic lineup, tools, and shop equipment, at higit sa lahat, gumagamit ng genuine parts and engine oil. Moto Alaga Tip: magpa-CASA service na sa Motortrade. Naranasan nyo na bang magpa-service, ngunit hindi kontento or hindi satisfied sa gawa? Yung gawa nung Lunes, pero sira ng Martes? Maraming mga repair shop dito sa Pinas. Sa Motortrade, safe ka sa motor mo. Kapag nagpa-CASA service sa Motortrade, nakakasigurado ka sa tamang diagnosis at tamang repair na gagawin sa inyong motor. Madali lang mag-book ng service appointment sa Motortrade. Pwedeng walk-in, at kung wala naman kayong oras, pwede rin mag-book online to secure your slot. Pagbisita niyo sa Motortrade CASA, may service receptionist na mag-a-assist, mag-check sa pangangailangan ng mga motorsiklo nyo, queuing system para sa organized na pila, job order para mabilis ang tracking ng serbisyo, at mechanic na magpapaliwanag ng mga parts na pinalitan at magpapaalala ng mga susunod na service schedule. Agad-agad ding merong mga trusted mechanic na nagsasagawa ng diagnosis ng iyong motor. Lahat ng mechanic ng Motortrade ay may manufacturer, trained and accredited ng TESDA at NC2. Makakasigurado kayo na ang motor nyo ay in good hands. Accredited ng DTI ang mga service center ng Motortrade, kung saan isinasagawa ang mga motorcycle diagnosis, repair, at iba pa. Advanced technological equipment, latest FI diagnostic tools at genuine parts and oils ang meron dito para sa tamang maintenance ng inyong motorsiklo. Kailangan mo na bang magpa-CASA service? Tara na sa Motortrade! Bagong bili lang ba ang motor niyo at hindi niyo alam ang tamang PMS schedule? Walang problema sa Motortrade dahil ipapaliwanag namin sa inyo yan. Ang PMS or Preventive Maintenance Schedule ay any maintenance activity such as inspection, servicing, or replacement that is performed on a scheduled plan to prevent any unplanned breakdowns and expensive costs from unexpected motorcycle failure. Kaya naman, Moto Alaga Tip: PMS is the key! Ang bawat bagong motorcycle na binili sa Motortrade ay may mga free service coupon at warranties galing sa iba't ibang mga manufacturer. Ginagamit ang free service coupons depende sa tagal ng paggamit ng motor or sa layo ng natakbo nito. No cash out and free labor fee pag ginagamit ang mga free service coupon, mga kamoto. Para hindi ma-void ang warranty ng inyong motor, siguraduhin sinusunod ang tamang schedule ng inyong motorcycle manual. Isang paalala, iwasan din ang pagpalit ng mga parte o pag-modify ng motor sa labas ng Motortrade para rin hindi ma-void ang inyong warranty. Ano pang hinihintay nyo, mga kamoto? Tara na sa pinakamalapit na Motortrade service shops near you or book your service appointment online now. Madali, mabilis, at maaasahan. Sa Motortrade, motorsiklo sigurado, alaga ka dito.